morning! We're back again sa aking YouTube channel and we have our version of feeding program sa mga bata and pupunta po kami ngayon sa mga pagkain. Kukuhanin po namin isa-isa para sa ating feeding program po dyan po sa may Barangay Esperanza, Umingan, Pangasinan. Ayan, see you there! Dito po guys sa Edel's Bakery, umuling ko po yung mga pandesal para sa feeding program po natin dito sa may Barangay Esperanza, Umingan. Ano masabi mo sa feeding program mamaya? Sa mga bata? Anong masasabi mo sa mga bata mamaya? Sa mga bata? Thank you. Ayan, di ba ang bait-bait na ate? Thank you po. Ayan. Hello, hi, mabuhay, beautiful people of the Philippines. Welcome back to my channel. Andito po ako ngayon sa pinakamaganda at pinakamasayang barangay dito po sa Umingan, ang Barangay Esperanza! Andito po tayo sa Barangay Esperanza. Salamat po sa lahat po ng mga 1,000 subscribers and followers po sa Facebook. And dahil po dyan, nagpapafeeding po kami ngayon kasama po at sa tulong po ng mga kaibigan po natin. Ayan po. Especially, I would like to thank Madam Agustina, Akundi Pharmacy, Edel's Bakery, Pimienta Plant Shop, and Madam Grimilin and Sir Jonathan. Mga kabebe, nandito po tayo ngayon sa Barangay Esperanza. As you can see, at pakpakan kami apotly, being kasama yung mga parents po nila. Kasama po natin si Madam Kapitana, si Kapitan. At kasama rin po natin yung mga masisipag at magagandang DHW. Ayun po yung mga DHW natin masisipag. Ayan po. Hi po mga madam. Hi po kayo. Ayan. Masisipag po nila, no? Mga bata, kaway kayo. Hi! Ayan, ang babait. Ayan, ayan. Busog ka na, baby? Busog ka na ba? Hindi pa? Gusto mo pang kumain? Ikaw, Ngay? Eat ka pa? Opo, kakain Ayan, excited sila. Ay! Hi, little boy! Ay, oh nga. Ayan. Excited na ba kayong kumain? May spaghetti doon, char. Ayan, may dala silang mga sarisa. Hi, mga mother! Ayan, nasisipag po. Kasama po natin yung gwapong kapitan po ng Barangay Esperanza, si Kapitan Edward Mendoza. Ayan, hi Kap! Kamusta po? Good morning po sa ating lahat. Ayan. Ano po masasabi mo sa mga nagbigay po sa atin ng feeding ngayong umaga? Nagpapasalamat po kami sa inyo na sa mga nagbigay ng feeding program dito sa amin Barangay Esperanza. Sana po
suportahan natin mga batang nangangailangan ng pagkain. Ayan. At saka mga hindi lang dapat dito sa aming barangay, sa ibang barangay rin. Oo. Tulungan natin po. Okay po. Actually, aside dun sa binigay po namin, nagbigay din po si Kapitan ng pandagdag sa feeding po ng Barangay Esperanza. Ayan, ibang bait-bait po ni Kapitan Edward. Ayan, sana lahat ng Kapitan ganito po. Salamat po, Kap. Maraming salamat. Opo. Maraming salamat uli sa mga nagbigay Opo. sa feeding program na to, sa programang ito. Ah, sige po, Maraming thank salamat you. po. Okay po. Hi po, ate. Ayan. May anakis ka dito? Meron po nandun po. Ayan, anong pangalan po niya? Very Jean po. Mary Jean. Ayan. Ano pong masasabi niya sa ating munting handog para sa mga bata na bigay po ng mga kaibigan po natin? Maraming salamat po kasi pumunta po kayo sa amin. Ayan. Saka kay Kapitana. Salamat po kay Kapitana pati kay Kapitan. Ayan. Thank you po, ate. Anong name mo, anak ko? Princess po. Ilang taon ka na? 11. Saan ka nag-aaral? Esperanza Elementary School po. Ayan. So, mag-grade 6 ka na? Apo. Ayan. Kamusta naman? Masarap ba yung kinakain mo? Apo. Ayan. Ano masasabi mo sa mga nagbigay? Thank you po. Ayan. Thank you din daw. Bye-bye. Hi, madam. Kamusta ka po dyan? Kamusta ang sasandok mo ng pagkain para sa mga bata? Ayan. Ano masasabi mo, madam, sa mga nagbigay ng munting handog sa atin? Ayan. Salamat Anong pangalan mo, madam? Jenny. Jenny. Ayan, si Madam Jenny. Maraming salamat at napili niyo yung baryo namin na bigyan ng feeding. Ayan. Thank you din daw po, sabi ng mga kaibigan po natin. Ayan. Thank you. Hi, ate. Anong name mo, ate? Icy po and Montero. Ayan. Masarap yung kinakain mo? Apo. Ayan. Kapatid mo ta? Hindi. Anong name mo, baby boy? Si Yos? Ikaw nga, kuya? Ah, ikaw ate? Ayan. Kain kayo ha, magpakabusog kayo, anak. Ayan, mga kabebe, meron akong nakita mga magkukumare dito, magkukumpare, niliit ko na kumakain sila. Hi mga kumare! Hi! Mangmangan kayon? Awan kutsara yo? Apingay! Anyanagan mo anak? Anyanagan mo? Ala, nakitagsao. Isi ka ngay, ate, anong anyanagan mo? Ano daw yung pangalan mo? What's your name? Ikaw kuya? Sabihin mo daw. Ayan, nakita ko sila kasi nagkukumpulan sila dito, oo. Para silang may pinagkukwentuhan, pero naka-social distancing sila. Yung magkukumare at nagkukumpare. Ayan. Diba? Oh, mayroon din dito, oh. Sila mami. Ayan. Ayaw niyang kumain, mother? Mainit daw. Ay, mainit. O, dapat pinalamig natin yung logo. Diba nagkasala pa tayo? Junakis mo? Ay, pamangkin. Hi! Hi! Ang cute-cute naman niya. Ayan, kasama po nila yung mga parents po nila. Kinuha ko muna sila ng kapitana habang nagpupulot ng mga kalat at pagkakain. Ayan. Siya po ang may bahay po ng butihin, kapitan po ng Barangay Esperanza, si Madam Edith May Mendoza. Ayan po si Madam.
Hi, Madam. Good morning po. Good morning po. Ayan. Kamusta po ang mga bata ngayon dito sa inyo? Nagpapasalamat po ako sa mga nanay, sa mga tatay na pinapunta nila dito yung kanilang mga anak para sa ating feeding program. Opo. At nagpapasalamat din ako siyempre sa mga tumulong na DFW na kasama ko at nandito sila na tulungan kami. Thank you din sa kanya. Thank you rin sa inyo, Madam. Kasi kahit wala po kayong mga kasama, basta may tumulong po sa amin. Thank you very much din po. Ayan. Ano pong masasabi mo, Madam, sa mga nagbibigay po sa amin? Kung sino lang po sila na nilito ang Barangay Esperanza para po sa feeding na to, nagpapasalamat po kami ng puso at maalala na po yung barangay namin na isa sa mga natulungan niyo. Maraming salamat po sa inyo. Dahil dyan, magbibigay ako ng gift kay Madam. Isang certificate, patunay po, na nagpapigil po kami at tumulong po ang Barangay Esperanza para mabigyan po ng munting handog ang mga bata ngayong 2021. Ayan po, Madam. Maraming salamat po, sir. Salamat po, bye-bye. Nabusog ka? Hindi nga. Nabusog? Sobrang busog? Nakailang take ka? Isa lang ba? Sige. Ayan mga kabebe, tapos na po kami nagpa-feeding. Actually, busog na busog po yung mga bata. And tuwang-tuwa din po ako. And behalf sa lahat po na nagbigay, maraming salamat po. At tapos na po ang feeding program dito sa Barangay Esperanza, Umingan, Pangasinan. Ayan po. Nagsisiuwi na rin po yung mga bata. At masaya po kami dahil lahat po nang umuwi, busog. May pa-take out pa. Diba? Ayan, thank you. Hanggang sa uulitin sa susunod pong barangay. Maraming salamat. Ayan, thank you daw sabi ni Mother. Ayan, thank you na. Bye-bye. Ayan. Cellphone, Sige po, bye-bye.